Magandang gabi, bayan. So guys, magluluto tayo ngayon ng fishball. Pero may twist. Very spicy fishball. Original hot sauce. Store Reaper sardines. Dili ko sponsor guys, pero beka naman. Reaper, pwede na siyang hanga guys, no? Very spicy sardines. So, nandito yung mga ingredients natin. Tingnan nyo lang guys sa description below ang exact measurements sa ingredients natin, no? So, before we start, subscribe na nyo sa mong channel guys. Malapit na tayo mag 2,000 subscriber. So first, may mixing bowl tayo dito. I-mix lang natin yung lahat na dry ingredients like flour, no? Tapos cornstarch. Mix lang natin sila. Syempre, baking powder, pangpaarsa. Lagyan na natin dito ng ground pepper. Ramihan natin ng ground pepper, no? Tapos mix lang natin lahat. Tapos guys, yung salt, rock salt yung ginagamit ko guys. Pwede rin iodized salt gamitin nyo. Mix lang natin lahat. Make sure na ma-mix. Guys, open na natin yung very spicy na sardines, no? Mahahanap nyo to guys dito sa lugar namin sa Super Metro, Lapu-Lapu. Talagang spicy talaga siya guys. So open natin guys. Ito yung sardines na pinakaanghang na natikman ko, no, sa buong buhay ko. Hindi to biro guys. I-try nyo, diba? Anghang talaga. So sa mga spicy lover dyan, para sa atin to guys. So ihiwalay ko lang yung yung sauce. Tapos tignan nyo guys, 5 pa yung sardines na nakalagay, no? Tapos ang gawin natin is press lang natin to para madurog. Dudurogin natin yung sardines into small pieces like this. Press nyo lang. Mas madali kasi kapag walang sabaw. Mas madali ito gawin pag walang sabaw guys. Tingnan nyo, nadurog lahat. Ganyan lang guys. Make sure nadurog lahat, ha. Okay, ito na yun guys, tingnan nyo. So guys, hindi nakapag-subscribe dyan, baka naman, subscribe. Malaking tulong yan sa natin, channel. So mix din natin to kasi gagamitin din natin yung sauce. So ito na yung sardines natin guys, no? Make sure ha, durog lahat. So next step, ilagay natin to sa harina, yung sa mga dry ingredients natin, no? Ito na yun, no? So ilagay natin sang sardines. So mix na natin dito yung garlic. Half lang garlic guys kasi magluluto pa tayo. Yung iba, yung half nito, gagamitin ko sa sauce. Tapos onion. Lahat onion. Then spring onion guys. Spring onion. Tapos egg. Pang binder natin. Tapos guys, syempre haluin lang natin ng ganito. Ganyan. Add lang kayo ng tubig guys, no? Huwag kayong matakot. Para makuha natin yung guys, consistency. Halo lang. Kunin lang natin yung consistency guys, no?
Tansya-tansya lang guys. Dito na part, tansya-tansya kayo sa tubig. Iyay, ang bango. Mabango, Inday Pitik. Guys, nandito na pala si Inday Pitik matapos nagbakasyon sa ibang planeta, no? So, ito na yon, yung consistency na sinasabi ko. Parang ganito na. Ganyan lang guys, no? Parang gumawa tayo ng dough. Pero da pala. Hindi dough, da. Sardines. Spicy sardines. So, okay na to guys. No? So, pwede na natin tong ipirito guys. Pero, before tayo magpirito, gagawa muna tayo ng sauce guys. Kasi yung fishball, diba, bibili tayo sa kanto. Masarap kapag mainit. No? So guys, isit aside lang natin to. Next step, gagawa tayo ng Tatay Upaw fishball sauce. Madali lang din yun guys. So guys, gagawa tayo ng sauce ng ating fishball. Add natin yung tubig. Hindi pa nagka-on yung natin kalan. So add the water, tapos madali lang to guys. Soy sauce. Tapos garlic guys. Add lang natin si garlic. Yung half ng garlic na ginawa natin. Optional lang tong chili guys ha. Kasi we love hot na girl. Oh girl. Chilis pala. Girl, tuloy. Sorry. Then sugar. Yan, ganyan lang kadali yung sauce, no? Tapos cornstarch. Cornstarch guys. Gawa tayo ng slurry. Add lang natin ng mga 1 cup of water. Mix natin before i-add sa sa saucepan. Mas madali kasi dito ma-dissolve. As in guys, madali lang talaga dito ma-dissolve. Ito na. Ano na siya? Dissolve na yung cornstarch, no? I-add na natin. Yan. Then, add din tayo ng pinch of salt. 2. Yan. Para balance. Tapos guys, haluin muna natin, no? Tapos, i-on natin yung meron pa pala. So, medium heat lang yung apoy guys, no? Then, haluin lang natin para hindi didikit sa no? Kawali natin. Ganyan lang guys, oh. So guys, ito na yung sauce natin, kumukulo na guys, no? Papalaputin pa natin yung sauce natin guys. Kulang pa to. Continue lang ng halo para hindi didikit sa kawali natin guys, no? Medyo malapot na yung natin guys. Sauce, tingnan niya guys. Kunting-kunti na lang. Okay na to. Kunting kimbot na lang guys, no? Okay na to ang sauce natin guys, no? O yan, nandyan si Inday Pitik. So guys, ito na yung sauce natin. Ito yung hinahanap natin na consistency guys, oh. Malapot na siya guys. Para ng sauce ni Manong. Pero mas masarap pa to, no? Ang sauce natin, ang sauce ni Tatay Upaw, mas masarap pa sa sauce ni Manong. Manong fishball at saka tempura. So guys, okay na to. I-set aside natin para start na tayo magpirito sa fishball natin guys, no? So guys, magpipirito na tayo ng fishball natin guys, no? So meron ako ditong panukat, 1 tablespoon na panukat, pero pwede kayo gumamit ng kutsara. Ganito lang guys, oh. Ganyan lang. Tapos ilagay natin sa mainit na mantika. Yan lang guys. Ganyan lang, kadali, no?
Yan guys. Ito guys, oh, pangalawa natin guys. Ito guys, oh. Yan. Kita mo, hindi pitik para makita nila kung paano ba. Ganyan lang, oh. Tapos, yan. Lagyan nyo lang sa mainit na mantika. Make sure yung mantika nyo ha, mainit na. Para ito, oh. Kapag lulutang na yan guys, luto na yan. No? Kapag lulutang na gold or golden brown, luto na yan, no? Lagay pa tayo kasi malaki yung ano natin, kawali. Pwede na tayo magnegosyo nito guys. Kung gusto nyo magnegosyo, pwede itong ipang negosyo. Yan, oh. Medyo luto na tong usa. Medyo luto na dito isa. Isa guys, tignan niya, oh. Yan lang, napakadali lang, no? Ito pa, oh. Ito pa. Okay na to guys. Lagay na natin sa lalagayan. Kapag lulutang na to guys, meaning it's okay. Ito yung ano, use ng baking powder. Tingnan nyo, lumubo yung itlog ko guys. Ay, itlog. Yung fishball ko. No, lumaki siya, no, ng konti. So, nag-try si Inday Pitik. Oh, yan. Tapos yan, make a bowl. Yan. Tapos lagay mo. Yan. Wow! Inday Pitik. Ito yan, naka-zoom. I-zoom ko guys. Oh. Yan. Oh, luto na yan. Luto na yan, Inday Pitik. So guys, tatapusin lang namin to, ipirito lahat guys, no? Tapos, kainan time tayo later ha. Sa hindi pa nakapag-subscribe, if you like this video guys, please subscribe our channel. Road to 2,000 subscriber na tayo guys, no? So guys, eating time na tayo guys. Nandito na yung fishbowl natin. Pang snack muna natin ninuluto ko ngayon, no? Para matry natin yung fishbowl recipe guys. So guys, before we start eating, no, shout out muna tayo guys. Shout out Kit Wintes. Kit Wintes, shout out. Tapos ni Mrs. Tiffany Mitsuyama. So guys, i-subscribe din ninyo si Miss Tiffany Mitsuyama, no? Napo ni siya YouTube channel before. Kauban po din ako sa trabaho before. 16 ni siya, model. Kani ako ang ibutan sa screen. Panyang. No, si Panyang. So, shout out po tani. Bike tayo. Shout out oy si Hili na. Tapos kay Idol Marlo 12. Classmate ko pag college. Idol, shout out sa'yo. Subscribe nyo rin si Idol Marlo 12. Channel niya is Idol Marlo 12. Subscribe nyo guys ha. Tapos subscribe nyo din si ano guys. Shout out ni IT Tech for you. IT Tech for you. Classmate ko rin to pag college. Isa tong dating Hokage pero ngayon nag-retire na kasi na married na siya. Shout out sa'yo Lloyd, shout out. Mga kakapyot diha, no?
Shout out, oh, pwede nyo na to i-deliver sa Kapyot. Guys, install na mo Kapyot o ganahan mo sideline or full time. Install Kapyot app na sa Android. Dali ra kayo install, follow. Next ra mo. Register mo og na makinahanglan og na amoy motor, guys. Kay delivery mo ni siya, no? Shout out Kapyot. Sige guys, let's start eating. Okay, mo try ka, hang man eh. Try. Hang kayo. So guys, nagkakamay lang ako dito. Ito na yung finished product ng fishball, no? So, yung sauce natin, no? Try natin i-dip sa sauce, guys. Bawal sa bata kasi maanghang talaga to. Ang diabetic ko. Yummy, guys. Ikaw, kuya. Dalawa, kuya. Kuya Devin. Ito, slob. Nyog na ako na yung sustot. Sarap yan. Guys, try nyo guys. Medyo maanghang siya pero kinaya ni Hailey, guys. Kumain si Hailey, guys. Legit kanton. Kayang-kaya lang ni Hailey pala. Pero medyo maanghang talaga, guys, no? Kikik mo na de? Magkikiam, no? Tungkol sardinas, man. Guys, oh. Ang sauce natin, guys, masarap. Masarap din yung sauce natin, no? Dagan na diha. Ayun. So guys, sige guys. Thanks for watching, no? If you like this video, guys, please huwag kayong mag-subscribe. If you like this video, guys, please subscribe to my YouTube channel. No, road to 2,000 subscriber na ta, guys. Maraming salamat sa inyong lahat, guys, no? Sa lahat ng subscriber. Sa hindi pa subscriber, guys, subscribe na kayo and click the bell notification below para ma-notify kayo sa mga bago nating video. Sige, guys, maraming salamat. God bless. Bye.